Define normal. Party animal. Geek. Athlete. Blind. Fat. Deaf. Rocker. Physically impaired. We are all equal. We are all the same. Change your attitude. Defy normal. A message from the National Council on Disability Affairs. Parehong kakayahan, parehong karapatan. Kaya kong magtrabaho. Karapatan kong maglibang. Kaya kong tumugtog para sa buong mundo. Karapatan namin, kakayahan namin. Igalang ninyo. A message from the National Council on Disability Affairs. Cagayan de Oro City, no? Kauban nato karong hapuna mga miyembro sa press din sa syudad. Ingon mag-usab ang mga persons with disability or mas preferred ni sila nga tawagon nga differently abled persons. So, gipangunahan ni Ma'am Milagros Makiling, ang president sa Cagayan de Oro Federation of PWD Association. Kauban sab nato ang mga representative sa nagkalain-lain nga key agencies dinhi sa Region 10. So kauban nato si Director Edgar Sales sa TESDA, may hapon sir. Si Sir Foster Anayoron, ang Chief Local Government Capability sa Development Division sa DILG. Sir, may hapon. Sa DSWD, kauban po nato si Mamonavik Budjongan, ang Regional Focal Person for PWD. Maayong hapon sa tanan. So, before we can go to the meet, no, ihatag na ko ang microphone ni Ma'am Milagros to introduce ang other members sa PWD. Good afternoon, everyone. Again, I would like to say thank you so much for coming and heeding to our invitation. And this had been an annual activity. I guess this is our third year doing this activity. And within the week of the so-called National Disability Prevention and Rehabilitation Week. And this is a mandate, actually. This is by virtue of Proclamation number 1870, as proclaimed by then President Joseph Estrada, and then by Proclamation 361 of then Proclamation 35 by then President Arroyo. So with me this afternoon are some leaders of the PWD groups, and for the information of everyone, although there had been an effort of unifying our groups, because as of now there are two federations created in the city. There is a new one created, but then there is an effort by the city government to unify both federations, because we have one single purpose, one objective, that is for the welfare of persons with disabilities only. So, kauban na ko din ang amuang members sa KAFEDPA, si Christine,
Ay, Chris. Mante. Okay. And of course, sa CDO DAP, si Toto Ughayon. O si Ma'am Flor Cabunyalda from CDO DAP. Si Sir Alfonso Gono from CDO DAP. And si Ma'am Elisa Garcia. Usahay ba? Of course, from Kapedpa. And of course, si Engineer Loloy Mercado from Campi. And also from Kapedpa, being CDO or a member of Kapedpa. So Kapedpa is a federation of more than 20 different PWD organizations in the city, as well as ang atong CDO DAP is a federation also of different organizations of PWDs in the barangay level. Okay, so thank you so much. And by the way, we are celebrating the National Prevention and Rehabilitation Week. That's why kauban nato sila karon, no? Nana may istorya nga brief background si Mami Lacrosse. Atong tagaan higayuman atong nagsita from the national line agencies who are here this afternoon. So unahan siguro nato si Director Sales, sir, kung unsay mga programs sa inyong buhatan nga sumisuporta sa mga differently abled persons association or groups. Thank you very much. May hapon atong tanan na diri, no? At the outset, I want to express our congratulations for the group, always on the go, active sila, no? Despite tingnan mo nila na they being differently abled, no? Well, on our part sa TESDA, malibayan kami isulti sa kadaghanan. Ang atong opisina para sa tanan, no? In fact, I have shared this so many times. Makita niyo kayo ni Lando, kailangan siguro mo, makita si Lando, no? Kada kita naman ni Lando, ang greetings na mo nga, dugay na tawa, nagkita lan. Kung dili mga ni, maayong pagkita na itong duha. Mo ginatid mo greetings, no? Ang tawo mo, tingala sila nga, ana among greetings. Because I see it really nga, walay kalagian ng tao, diba? Tao, Pilipino, o sa mata sa Ginoo labaw na pantay-pantay tangtanan, diba? Yes, ang TESDA, kung sa manday mga nahatagpon. Kana na lang grupo gini Lalando ang isa sa pinaka-tangible. Naghalang batches nga naka-agom na naka-gawat o training nila sa massage therapy, no? In fact, amo kung other than the training, kinakantakan po namin sila o assessment and certification niya. So, holder na sila. In fact, in one of those sa council, apelon sa massage therapist, sama nila sa katong requirements sa Department of Health. Daghan ang requirements, so dapat na po ang bayaran. In fact, the response of TESDA for that was, yes, we will strongly support, and they even strongly recommended to the Department of Health. Katong mga lisensya, kailangan magpalisensya naman sila dapat sa Department of Health. Ako pa ang pera na. Yes, muna nakita ginamong dako among matag sa ila kay other than the training, naagyan po ng assessment and certification, o kay balutang that leads really to the employment. Kana mahimo nilang income generating projects kanang ilang nakabot nga mga skills. Of course, kay balo si Mamila ani nga I'm sure for the past 3 years na ako dito sa TESDA sa Region 10, both in the provincial and the regional office.
dili man pod mi ingon nga been remiss in our responsibility. Other than we are required by law, kada tuig na ginapangitaan ni sa COA kung asa na mo ibutang ang among share kay naagi na dapat igahin nga budget for the PWD. So for that iyon nila ganina ka nag-istorya na niya siya nga ako na ba daw siya pangitaan sa bato o ako na ba siya paninglan. Anyway, yun ako. Your TESDA, ang atong TESDA will always be there to support sa mga programa gusto pakabot na makapatangkot sa tanang mga membro sa mga differently able. Maura na, may hapon na itong tanan. Thank you, sir. So, kasunod kami na to si Sir Foster Anayron. May hapon karatang tanan, ino sa ato mga televiewers na karoon gayon, may hatag sa dahil gayon na mo tanaw ni nga atong karoon na kalihukan. Sa ngalan sa atong opisina sa DILG, sa atong Regional Director, si Atty. Renke Burgos, ang tanan ng mga empleyado sa mga opisina, buot na mong ipabati sa ang among kalipay o ang among pasalamat na gihatagan kita kailangan nga magyuban sa atong pinalabong kalihukan atong ihimo karon kapihan sa PIA, sa atong presidente sa KAPEDCA, si Sister Milagros Makiling, diin mahatagan nato sa mga informasyon ang ato karon na mga tigpaminawin kung sa mga atong mga katawhan regarding karon na atong i-celebrar na ika-35 nga anibersaryo sa National Disability Prevention and Rehabilitation Week, no? Kini nga years week-long celebration na magsugod kini sa July 17, 2023, no? Kini nga tuig o kaduna kita mga ubay-ubay nga makalihukan. Ang katuyuan ini Sister Milagros mo man ang hatag o awareness, no, sa tanang katawhan regarding sa atong gingon nga mga kauban sa komunidad nga gingon nga physically challenged individuals o ingon man sa atong libalok sa mga concerns, no, ilang mga problema di usab kita makahatag kita og kasubaran, no, pinagi sa atong pagtinabangay. So mao kana natong role dinhi sa ngalan sa National Government Line Agency number 170 di nang atong opisina gisalunan kito katungdanan pag-monitor sa compliance sa mga LGUs regarding sa establishment sa atong mga municipalities, no? Okay, so muna atong role sa DILG. So salamat, pupunta magpabilit na mo diya sa pagtanaw sa atong programa. May hapon sa tanan. In behalf sa among Regional Director, si Atty. Araceli F. Solanillo, kami nagapasalamat sa KAPEDPA sa panghigayon ni kalihukan, no? Ang rehiyon nato sa Northern Mindanao, halos tanan munisipyo karon ga celebrar niining atong DPR Week with the theme building an inclusive and non-handicapping environment for PWDs. So kami bahin sa DSWD, kami usad, no, nakig-alayon sa nagkalain-laing ahensya. Gani doon naman kita ginatawag nga Regional Committee on Disability Affairs or RCDA, nga diin ang nagkalain-laing na ahensya miyembro niini o ang atong Regional Director mao Executive Chairperson, atong ginamonitor ang implementasyon sa balaod sa Magna Carta for PWDs. So kami sa rehiyon nagadto sa matag munisipyo atong ginatan-aw kung unsa na ba ang mga programa ug serbisyo nga ginahatag sa matag LGU ngadto sa atong mga PWDs. So naglangkob na niini ang budget allocation, no, sa giingon pa ni Director Sales kung sila gipangitaan sa pang-allocation for PWDs, mausad na ang among trabaho pagadto sa munisipyo, kung matag munisipyo doon na ba i-alokar nga para sa atong mga PWDs. Then the programs and services, no, mao lang ginahatag o katong giingon sad ni Sir Anayron nga katong PIDAW.
So niini kami ng mga ahensya nagtinabangay aron nga ang atong mga PWDs no dunay luna diha sa ilang nga naman tayo nakita igong nga background as to role sa matag national government agencies and of course sa activity or celebration karong simanaha. At this point, I give the floor to our friends from the media for your questions. Sige, paminaran to ang pangutan ni Butch in area. Sa kada tuig, sa kada nato kita, ako magkadong ang inyong mga yung umupo against government. Kung saan na inyong nahimo, aron maminusan na ako ngayong umupo against government? Or have you done something to strengthen your group so that in a way sa inyong kapasidad at yun may mahimo o dili mo sige pasol sa atong gobyerno. So non-handicapping bata, so we will not see you as handicapped people, so we will be seeing you as equal talugar nga sabi kami sa mga makalakaw makakita makadungo doon naman sa may handicap ang mga batasan. So bebo, gusto na akong bawag asa na takaroon kung saan ay nahimo ninyo para sa inyong grupo o giunsa na o maunsa ka mo sa paglambo sa future. It's not always nga we can look forward to government frustrating kayo at gobyerno. So, nagharman ng mga tarong na as gobyerno pero ang kinatibukan yung response sa gobyerno is frustrating kayo and you want you to be stressed all your life. So, on the question of where are we as persons with disability organization or federation as of the present, no? Ang akong tubag is that ang federasyon karon is not just sitting down, looking up to the government at all times. Wala, dili ana ang mong gihimo. We do all things possible, all things that we can, para all by ourselves we can also grow and move on. Say for example, ang KAPEDPA as a federation, aduna sa gipanghimo nga mga inisyatiba nga magkaroon ng kanabang we will be able to have livelihood for all the members that we have. Like after Sendong, there are, diba, as we all know, daghan kaayong mga NGOs, both national and international, who came over to Cagayan de Oro to help out. And one of those is CBM, or the Christoffel Blinded Mission. And they are more particular to helping the persons with disabilities together with Handicap International. So, on that note, dito mi nagsugod o partnering with them, and we were able to get a project. There are two projects. One of which is that they partner with KAPEDPA for us to be able to map out as to how many really persons with disabilities were who became the victims of Sindong. No, and we were able to map out more than 2,000 PWDs sa katulang mga affected barangays. And among those PWDs mapped out, there were several who needed different assistive devices. And that's the project of CBM, giving out assistive devices to those who needed those kind of device. Say, wheelchair, also Handicap International did that, and white canes, and all. Another thing is that together also with CBM and FTI, FTI is a cooperative, a national cooperative. They kind of put up a cooperative for us. There is this half a hectare lot area in San Simon right now, and kana siya para sa himuon nga usa ka kanang isa ka
inisiyativa para sa tanang persons with disabilities in Cagayan de Oro. Aron ang tuyo ug tumong mao ang pag-produce of something like number one, the first thing that they thought of was to fabricate socialized housing. Kay daghan man ang nagkinahanglan, so ang inyo na una is kami mismo ang mamuhat niini. And there is another thing is mga bangko, no? Ang among himuon para school chairs for DepEd. Kay ang DepEd ang marketability of those school chairs tako makayo kay annual man siya. Yagan ko sa ang ilahang volume sa ilang order. So by then we look up to that as really it will become a sustainable livelihood project for persons with disabilities. In fact, we allocated one day of this week-long celebration para magkaroon to have a one-day PMES or pre-membership education seminar for all persons with disabilities here in Cagayan de Oro City, and that will be on July 18 at the Tourism Hall. That will start from 8 to 4 in the afternoon. So we would like to invite actually everyone who are listening right now to please come over and be with us, anak nga panahon. So sa amon nag-iingon, we're doing something on our own also. Wala ni kanunay nga nagyamo. Although at times, some of us, some groups, because may individual groups, there are self-help groups, no? Mga gagmay usad nga mga grupo nga because they don't have capitalization on their own, of course, kanunay makayamo umuudyon. But one thing ato ang gi-push po kanunay o hinautunta na mahimong mamahitabo na yun, being also a member of the National Anti-Poverty Commission, I am also a council member, wherein ang isa sa mga agenda nga among gi-push dito is the establishment really of PDAO, the Persons with Disability Affairs Office, in all provinces, in all municipalities, cities, no? Aron kay kani maong opisina, mauunyay mo pahigayon, no? Sa mapahimutan sa mga tanang mga aktibidades para solely for persons with disabilities. Hopefully, in Cagayan de Oro City, mahitabo unta. Soon. Hinautunta, no? Manginauta. We're calling on our city government, of course, the provincial government to do the same. Establish PDAO para ma-establish po, mahimo yung adunay usa ka opisina ang persons with disabilities. So, I guess we have done our part, and I guess the government and the PWD sector should meet halfway para mamahimo mahitabo nga ang persons with disabilities mamahimong sustainable na economic sustainability mo atong look forward para mawala na ang ato ang mendicants. Ang atong mendicancy mamahimong malisen. And I guess this is also a kanang kuan sa gobyerno na i-eradicate po ang atong mendicancy kay otherwise wala na lang mo trabaho because it's easier to beg and earn something rather than earn something out of your sweat. Thank you. Saan sa atong kadalanan ang dunay mga PWD nga naglatagaw? Yes. Masigilag sa akas sila kamot, kumapagkilimos. So, are you trying to encourage them to join you? Kay murag lisod siguro sila pasabton kaysa ingon nimo sa iyon ang pagpangayo kaysa imong trabahoan. So kining naa sa atong kadalanan karon nga ay mga ligid, mga metiil, mga kamot, yung sige na nagpangayo niya di ay dito sa tikas iskina naghantak naman. Nagsukar naman dito niya yung kuwan. May palawag pag yun. So pag yung manigarilyo. So, kung sa inyong gihimo isip na hope po aron pag-encourage aning atong mga dunay mga kapansanan nga mo-join sa inyong grupo and then productive members to become productive members of society. Okay, actually, for the information of everyone also, some of those, if not most, of those katong nag-beg na diya sa kadalanan,
we're once beneficiaries of DAWN, on the Differently Abled Women Network, an organization na nag-try out. No, I was then the president of such organization, DAWN, Differently Organization. Wherein taon ako nanita dito mamahimong livelihood para lagi sa atong mga kaigsuunan, no? We have this mobile store project funded by PACA Philippine Trade Program na nahimo katong it's a mobile store, so na mahimo katong usa-unya ka mahimong livelihood usab sa persons with disabilities na pinatong wala na gyud mga tiil because they can move around using only their upper limbs, no? But sad to say, people really, if kanabitang they're used to big income na easy, dili sila atong gamay ra nga the whole day they will be earning like this much lang. And then, the whole day, yung katong amo ang giyatag na initial capitalization, after less than a month, nahurot ra po for na-consume ra sa ilang own pagkaon. So, wala na ipamaligya, wala man na-roll out. Although, we had also some initiatives on nag-link sa with some government agencies like TESDA, DTI, o GADOLE, para maghatag o mga seminars on kung saan pagpalambo ang mga negosyo. Wala gyapon mag-work out. So this time siguro, ako pong request sa atong mga government agencies, natabangan lagi nato na mag-curtail, no? Mag-curb ang mendicancy kay I guess during our absent meeting, Ma'am Mona, usa sa among gisgutan pud ang pagpatuman sa mendicancy law. E doon nakita ni anang maong balaod nun. Wherein, there was an allocation, kung wak masayop, na ay 5 million allocation, ana, para maipatuman. But sad to say, wala po ko'y nakita nga mga, not even a poster, not even a radio ad, nga mao'y magkuan nga bawal ang pagpalimos. So, nag-proliferate ang maong mga nagpalimos. Kay mas sayon, biro mo, kung mustay lang sila din tanan passers-by yung hatag o 1 peso, 2 pesos, 5 pesos, I guess, at the end of the day, they will have as much as 500 pesos. Gamay ra gani, stay lang. No? So, napaydag ko mga dako kayo, mutunod o mga tinibuok. No? So, who will kita pa may trabaho kung mao. So I guess, I don't know, that some agencies makatubag sa Liana with reference to the mendicancy law na ako na-mention kay. Sa ako lang, sa akong own mga pagpanlantaw, kung mapatuman ang maong balaod nun, mawala ang maong mga mendicants, mag-force din sila pagtrabaho, mag-earn sila a decent way of living. Okay. May hapon sa tanan. In addition lang ni ato, no, kay kabalo ko nga doon ay mendicancy law, pero wala ikay kung ma-familiar, pero maulang kay sama sa atong gisgutan kanang atong ako pag makatabo ko o kanang usa ka PWD nga palimos, ako ga istoryahon ingko nga say mabot sa istorya na kontento na lang ba nga inana. Kung nakita ko mas dako ang nakita, malingkod ka lang ito. Hindi na ka maghago, and then you earn 500, 1,000 a day siguro. Unya, wala sa nagpabalaod, kaya kung hindi ko masayo, sa Iriga City, masiguro ikaw ang dahatag, ang dapanglimos o ang dakuan, kalakbon. So, unless bagyo po, unless po siguro kung implementar na lagi ka na nato sa masiguro ni Madalila nga ang part ba sa gobyerno ko, implementar ni ka na lugar, then maybe malesen ka na siya, no? O makasulod sila. Kaya lugar, let's say kami, sa merkado, kami pinipan, sa nagaragit sa organization, voluntarism, no? So we go there,
we spend our own money para not only for us, pero para sa sa umaabot ng mga PWD. Now, depende rin na kay sa ganang ilugar sa tao, pag makakago, kung pwede ka makita kwarta sa iyo na pumagi. Now, hindi sa duta ka masayo, kung i-implementa na sa duta sa gobyerno, ihatag na sa ama ang katungod. Kaya doon na may giingon sa Executive Order 240 nga 1%, 0.5 of the 1% of the era of the city should be given to the persons with disabilities. Na mura man o kagatiguang na lang may siging fight nga anak, pero then again, we are still hopeful, siguro hantod sa among kamatayon nga kadugayan mahatag na siya kay in some cities, depende naman kung magdepende naman kung na siya sa mga LGU, no, sa mga pan. Doon na may ubang syudad, daga na sa siguro sa Pilipinas, nga ihatagin sa ila, kay allocate sa ila, kay parehar magudunta na yung programa mo na makita kita mo senior citizen, inunduin, oy, classmate kita, kay parehar na gabahin, tas 0.5, ano mga parehar na programa, pero sad to say, nga kami wala kayo kung usa kami numero mga PWD nakapsal sa kinabuhi wala gid gyapon may kahatag gani ang senior citizen they're much better kay makakuha na sila og 5,000 bisan lang kanang 5,000 lang kana apan sa tawo nga wala gyud ako na gid na siya so kung mahatag kung tanan ma-allocate sa amo dako na sa kay na siya natabang kay dili magud na siya among among pangayoon ang kuan man lang na-allocate na sa amo kamurag ang imo na lang katungod, no? We do not ask for more than that nga unsa pa diha. So pang hinaot lang gyapon kami nga unta kana mahatag para pud nga dili pud mi kay ang gatay tabo no usahay luoy kaayo ni marami gagawas kini perming makamay kilimos na unta every year kay doon na naman sa balaod ga participate naman ni sa mga sports activity, no? Mga national sports activities. Ang among mga representative magkahurot ito ni tuyok o kinsay tuyokan pagpangayo na unta di kasi kaya na siya dako raw unta kayo na amount siguro a little over 30,000 pero tao magkakatuyok na mo kayo kaya kung mahatag lang ginunta na ang 0.5 sa 1% sa atong era that is more than enough para makasugod sa mga project aron matabangan pa namo ang mga igsuon nga PWD na mas nanginahanglan kayo. You have health concerns also. So how is the Department of Health responding to your needs, to your health needs? Doon na ba'y ibuhat ng gobyerno aron matabangan mo sa inyong panginahanglan, sa inyong mga tambal, sa inyong rehabilitation, medical rehabilitation ninyo? May hapon sa talag. Sir, bilang ko mo answer directly sa iyong query. Being the Vice President of the CAMPI is the katipunan ng may kapansanan ng Pilipinas Incorporated. This is a national organization, national federation of grassroots organizations. So, ang one thing, ang ako lang ikastorya is about the CAMPI as a national federation. Ang among advocacy, ang among one tuyo is advocacy. Ikaduha is radikal ko katubag sa mga tanah sir. We really the grassroots organizations of Cagayan de Oro like Mahasib Martin, Don of Mila, and the others. Ang amo is advocacy ang CAMPI to strengthen the grassroots organizations. Isa sa mga tangible project karon sa CAMPI in coordination with the grassroots organization members is the distribution of wheelchairs to indigent PWDs. This is in coordination with the Latter Day Saints, LDAs, Latter Day Saints charities. Pero matingala mo, anong dugay kayo mahatag, ang sa Latter Day Saints mga we call it the Mormons, right? Isa to. Ang life, they are not just giving wheelchairs, they are giving life. Ang buong life pasabot, ang wheelchair na, ang intended recipient sa wheelchairs, atong i-assist, kung saan yung kinangalanon. Kung kinangalanon mo yun ang wheelchair o dili ko. Kaya kasi kung wheelchair, masamot ka bakol, o masamot ka PWD. So muna, pagkakaroon in coordination with the
Matik pa, matik. Doon tayo intended na 110 wheelchairs for distribution in this region. And the only thing is, ang uban na itong mga grassroots organization sa provinces, wala pa kasabmento, assessment, and negative. Kinanaan mo na makita, kung tagama na itong Rough Rider o tagama na itong standard na wheelchairs. So, yun na ang may tabo mo na ang tangible activity sa kampi karon nationwide sa pagkatapos katong bahay sa Palimos actually inani may tabo in 1992 na tayo first decade of disabled people. That is whole world. Ang paradigm na ito yun na 50 years ago, 21 years ago, nagsugod na itong paradigm shift o perspective na ang paglantaw mo sa disabled people o PWD dili welfare, kung dili usa ka tao. Kaysa unang good, di ba na kaya unang magpakilimos na sila kaya ang panglantaw sa mga disabled body people, kung makakita disabled people, tagain kay Loway. Naganik-connect, nadunggan na ka ng tao nga way hanaw, kung di pa wala siya pagbati sa PWD. Ngayon siya nga, ang meaning ko ng PWD, pilay na walang dangal. Pwede na ikiyasir pa. Pero balik ka nato to, paradigm shift. Pero ba may yun nga, makita ka disabled, tagay kay Looy, pero I am encouraging my friends from North Cotabato, from Imilis na do not give anything ka ng mga disabled. Kung gusto ka mong hatag sa Cagayan de Oro, give food. Ayaw na kwarta. Ang paradigm shift, ako yung pasay sa nga, kapag kakaroon ko, makita na disabled, ayaw yung welfare, tagaan ito ni Limos. Parehas ni Engineer Salis, yung director na ito sa TISDA. He is a civil engineer. Being a civil engineer, makita sa disabled, makain na siya. Hindi as a director, but an engineer, pinyon siya. Kung may mahimo na kuha na mawalang non-handicapping environment. Nabayram pa ang opisina na sa TISDA. Kasi sila makasulot ng mga disabled. That is not handicapping. Handicapping, that is tukma po na sa itong tema karoon na non-handicapping and inclusive development. What means, dili lang kami, we start a promotion from the family, huwag ang gobyerno ang suporta. We are not complaining sa government, but aside po, kung kami po sa'yo, relax na, resilient na naman. Relax na kayo, abay kayo tagaan. Hindi naman ang mahal karoon. Kung ayaw ka budget, tagay project ang gobyerno. This is our project. This is our program. So give us the project. Pero ngayon nakadito, ang gobyerno, hindi na mahatag. I was with the government muna sa'yo. So inaanakan siguro sa'yo kung may sila. One more thing ka na prepare ito ang kanal mahal. Hindi ka nang dito ka wheelchair. As county, dili sa ato na itabo ni Bilis Cagayan de Oro. Doon na isa ka makilili mo sa gitagaan wheelchair. Kaya naluoy siya kaya para sa ato ito magkakilin lang dira. Gitagaan wheelchair. Ang naitabo, dili sa ato, dili naitabo sa ato. Ang naitabo ang wheelchair, ibaligyan kaya balik ito ng pakilimos. Diba, very, pero mag-insult, pero sakit. Ako ay sulo sakitan kayo ko. Tabakan na yan. Muna naitabo nila sulo. Ang akong yun sa publiko, kung makita mo makililimos, kung pwede, ayaw sa kuhatag. You're not helping them. Pero katulirin pa, nga na may muhatag din. So, ano na sir? Inana. Lagi pa na kong lugar yun na sakit kay ihatag na dili. Tungod lagi kay, naibalo lagi tanak ko na ito, sige hatag sa limos. Murag ato i-pamper na tayo ang kanang kawana. Pero kita lugar ngalan na Christian, hanong kita na panglantaw, nakita kayo siguro nga dili-dili mo malikayan kayo na makahatag ka kayo. Labi na yung gikan kasimbahan. Kuman ka makapamatik sa mga pulong sa Diyos diya sa simbahan. Magawas ni mo, na imuhangayon ni mo. Kunya, nakita sugali mo nga nakay kwarta. So, dili ba ni mo idili ni mo kay murag mag-guilty sab ka. Nakita ni mo na karon nga nangayo sa imo. Pero ako gipuhatag sa tao lugar na akong tagaan, tanaw din ako na siya. Pikpiko na ko kabaga unya. Bisag kun sa kagamay sa akong kwarta.
Ako gigaw na, manang, naikwarta. Binabingon siya, kaluyan ka sa Ginoo. Oo, binako. So, dami kaya ka matiwon. Kaysa imo na lang iitsa ang sinsilyo, na mag-ilog to sila, sa mga butas sa doon, pero ilog kayo kayo taginting sa sinsilyo. Mura, may grasya to Abi na umiingon. Kala imo na yung sa'yo nga mahatag ta. Pero isa ko nang imo nga, dili din na to ina mahatag ta kanunay, kay tuluan ta sana sila nga mahimong mapuslanon nga sama karon sa inyong gihibuan karon. Tingnan mo, ako lang kay murag nibagting ang akong dalunggan. Pagkadungog na ako sa word katong PWD, pilay na walang dangal. Murag nibagting din akong dalunggan. Because persons with disabilities are persons. Please remember that. If you are a person, remember that a person with disability is also a person. That's why there is the shift of terminology. No? Kaniadto ang ngalan sa amua, handicap. Sunod, differently able. But gidibatihan kinig maayo sa UNCRPD, United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities, ang terminology, politically right terminology is persons with disabilities. Why? Tungod kay nauna, ang dako og emphasis mao ang person, ang tao, rather than disability. Kaya kung yung disabled person, wala na, nanay, degrading ako ang discrimination daan. Rather than person with disability, tao nga adunay kabilingan. And I would say also nga, dili pa mo halayuan. If you are a person without any disability right now, dili mo halayo. You are just a second away, and you will become one of us. Even at the comforts of your own homes, you can be one of us. Please, ayaw tayo i-discriminate because we don't want this. Dili naman ni gusto. It is by God's reason why we become so. No? Ano lang. Tungod kay na ay mga katuyuan ang Ginoo. So, ang ako lang hangyo sa kanang nag-ingon, pilay na walang dangal, you can be sued. Pwede ka namong kasuhan. That is Republic Act 9442. Vilification. No? And gamay naman ang penalty, 50,000 lang sugod and 6 years imprisonment. Please. No? Mura nagsakit mo. No? Sabihin na nilang Engineer Nunoy daan o di ano na ang discrimination daan. So kung word sa terminology pa lang daan, na discrimination. So, why can't we gamit na lang the person with disability and then kung adunay mga pagtabang, pwede man ang pagtabang mamahimong communal, basig organizational, para dili maanad ang usa lamang na dako siya ato nga income. Siguro basig patsada sa nga point ang atong maisgutan, kung maisgutan nato ang employment of persons with disabilities because adunay bagong milaudlon na designan ng atong presidente yatong Mayo lamang, Republic Act 10524 mandating all government agencies para mo-allocate even private na mga establishments to allocate or to reserve a 1% of their workforce at least reserved for persons with disabilities. Basi usasad ka na nga punto nga ato ang maisgutan o ang edukasyon o ang accessibility because ang atong tema karon is building and not an inclusive and non-handicapping environment for persons with disabilities. I guess ang ako mga kauban sa binin na ay gusto ipangsulti. Kanina si Juan gusto siya, basig musika. Sorry. Sige. Na-share kasulti sa. So may hapon sa tanan. Newly oriented sa city organization. Newly oriented and organized last October 29, 2012. So we're the city, the Cagayan de Oro Federation, differently able person.
So, ako lang sa ihangyo kung murang na kaninas about our PhilHealth, our atong panglawas. So, pagkahuman na mo ni nag-organize po sila na kung kinahanglan mag-kuhan o PhilHealth. So, i-join ang birth certificate para mahimuan o PhilHealth ID o either NDR nga para magamit kung in case naa sila sa mga hospitalization o either private o public. So, ang nanalipahigayon sa among focal person, si Ma'am Lani Sofocado, na taga-namig ID, then complete if ever nga magpay kami medicine sa ini pharmacy. So, ang ubang among PWDs, doon na PhilHealth ID, and then PhilHealth ID put na mo para sa amo ang paginhanan sa amo ang panglawas. So, mauna ka na ang among kapangan. Doon na namin, naginahindan namin o ang focal person maghatag na o PhilHealth para maagapan o magamit na mo in case kung doon namin mga kakulian sa among panglawas. That's all. Salamat kayo. And being the president of the Kanituan Persons with Disability Association, and then I would like to take this opportunity na ang among articles of incorporation na sign na naitaw sa Osaka ang isa ka attorney, and then for submission na sa SEC, which means that our association sa Kanituan would become a very legal association. And to me, I am appealing to those persons with disability to join us, because with our registration with the SEC, Securities and Exchange Commission, the money to the single centavo will be accounted for. Because I believe every year the government is going to inspect the financial report and financial system of the association, or else if suspending ani ang imong registration. So, kung kanang naninguha ko, gamay na lang ngayon. Kaya nga no, para sa ako, lisod kaayo, ibig mangayo sa kanang itawag ira sa barangay. And I think they have reasons for that. Okay. Lisod ba yan kwarta na ana, unsaon. But at this point in time, I would like also to take the opportunity of having a rejoinder with that of what Kagawad Martin Gadrina of Busa has said with regards to funding. Now, if my memory serves me right, there is a joint resolution between the Department of Social Welfare and Development and the Department of Budget that the resolution states that 1% from the General Appropriations Act shall be allotted for the persons with disabilities and the senior citizen. Now, considering that there is a proposed budget for next year, which is 3 billion pesos, what is 1% of that? So 0.5 for each these two marginalized group. So we will be having enough medicine for the PWDs. That will not be a problem anymore. And another thing in relation to what regarding this mendicancy law, I learned of this when I was having a research on one of my subjects in my graduate studies. And I had a research with the Department of Social Welfare and Development in Iligan City. I found out that there is a law that will penalize a person who gives alms to a beggar, a mendiant. But I was trying to abide by this law. And to me, it's really very hard to abide by this law. My heart bleeds whenever I see these people on the street asking for alms. I give them. And inguni, sir, sa kanang DSWD, I suppose, sir, one yun yung taon ang kanang gitagaan nga kaluyan ka sa Ginoo sa imong kayo. To me, this is already big enough.
Watag kag 5 pesos, piso. And with all this kind of blessings nga ilang i-return sa inyo, is something big na. So nakaingon yun ko, the more you give, the thing that you give will come back to you. So I said, naglisod kayo ni. And I think I have already voiced out my opinion on my regarding the funding. And I would appeal again to those people who are disabled to join us in our crusade, because this is the way where we can tell the whole world, not only in the Philippines, but the whole world, that kaming mga inani among situation na disabled na we are not here napunod lang kay mangayo dili may mangayo. In fact, ang among advocacy diri is to make ourselves self-sufficient in good ways. Maybe if there will be funds given to us from the government, that is very much welcome. Pero wala kami diri, kaya ron lang mangayo sa inyo, wala. So I think because we are here, that's why we don't even want ourselves to be considered disabled. We consider ourselves as differently abled persons in spite of our disabilities. Yeah. Thank you very much. Kaya medyo na wala ng akong saliva because this is the kind of disease I have. May akong kanina tanan kung may napunta sa mga special guest na itong itawag na itong person with disability. No? Dili man ako batasan ng discriminate ang tao na pinasama ka ninyo. Pero kaya ang ma-discriminate man lang ta kung atong itukot nga discriminate sa mga tao. So, tinanapod naman yung tao ito. Pero akong pangutan na usara, kaya wala mang gikukibalo unsa ang person with disability. Ang ako nakita karong kamamalang. So, what are the other people nga presented in yung persons with disability? Okay. So, as per definition, ang disability katong na ay it's an impairment, no? If we have the usual things, no, the normal thing or parts of the body that we have and the normal functions, and then suddenly one of those, say for example, one of your eye, fail na siya function, you now become one of us. Because nawala naman na yung functionality sa isa. And it hampered the usual functions, the daily functions of doing things. No? Kung isa na lang, nakulangan lisod ba yan? Try to close one of your eye, and kung wala na, lisod na to, gusto na lang tabo. No? Ang kasagarapon ng mga tao, muingon nga, mga persons with disability sila, pero baga kayo siya antipara. Take out your antipara. And you're blurred na yung pananaw. You are partially blind. No? Like me. Oh. When blurred na ang imong pagpananaw, dili ka na kaayo makaklaro sa alayo or sa duol, you are one of us. No? Isa ka namo, no? There are different or daghan mga klase-klase sa disabilities. As you can see, labi na sa mga bata, na mga mentally retarded, no? May mental autistic, na ay mga learning disability. Noong unang panahon, we didn't know na kanila yung mga bata nga kuan kanang labi na nga kusog ay mag-tantrums, abilan nato o ginadto lang. But this time, maldito kayo, this time, nanay mga ngalan, na-aday sila with disability, day sila. Na sila own world. Yes, you can see, di lang natin ibawaan. Usahay po makakita atas dalan galakaw-lakaw, hindi ka tingog o kuan, wata ka balo, death di ay siya. Sasama ni Miss Hazel Buwal, pretty lady here, no? O, dili siya makabalo. Kung wala'y sign language, wala'y mag-sign sa iya, she will never know. Kung sa itong ipang-istoryahan din because she is totally deaf. So there are some partially deaf, partially makadumog-dumog gamay, no? Na ay mga inana. No, doon na usay gitawag og kanang
katong mga CP, cerebral palsy, no, daghan mga klase-klase. But one thing nga dili ta mo angkol, usa sa diay nga mo consider ka a person with disability when you have chronic diseases. What are those? Unsa diay ito? Kung doon na kay high blood pressure, that's leading towards ariyan ng ma'am, no? Ma'am Elisa, na mahimo niyang ma-stroke and then mahimo nang wala, na with disability na. And when you have diabetes, no, you are diabetic, so sapot. Soon, pretty soon, you become amputated. Diba? I-amputate mo right, left, kamot mo, whatever. Because of one, and that's leading towards blindness also. Maunay na kadaghan. As we all know, ang kaniadto way back more 2010, ang giingon 15% or 10% lang of the world's population or every population in a community, 10% of those are persons with disabilities. But it's sad to know na karon recently aduna ko'y sulti ang World Health Organization nag-increase. Now it's becoming 18%. So, unsay mga contributory factors of those? Usa na, no? Ano nag-increase tungod sa katong mga chronic diseases, accidents. That's why yung po ganila ninyo nga at any moment in time, you will become one of us. We're not praying that you will become so, pero patat na nakabalo, no? Iana lang. Thank you. Hapit na punta na kami sa oras, no? Before we close the water na to ang katapusang pangutana from Mr. Dover. Isip National Disability Prevention and Rehabilitation Week, no? At this question addressed to government agencies, no? To either Sir Foster Anayron or Ma'am Maribig Amonabig Bujungan. Kining matod pa nga adunay mga ayuda sa matag barangay, no? 1.5% ba to? 1%? 0.5 sa 1%. 0.5 sa 1%. 0.5 sa 1%. Sir, sa DILG disability, mandatory ba yun na inyong manduan na binas DILG ang mga barangay, syudad, probinsya na ihatag ina ang 0.5 o 1%? 1%. Oo. Sa DILG, dili kita makaingon nga atong magamanduan. Kaya doon na makita'y base ni usan ni ang balaod mismo, no? I'm referring to Republic Act number 170 unya as implemented lugar tayo sa dunatay DILG Memorandum Circular number 2010-103 mukini ang an act for the establishment of PDAO in every province, city, municipality pursuant to Republic number 170. Now, if you have to peruse over the provisions of the kini nga mga circular, kini mang balaod nun na RA 170, ibutang din ni nga kanang PDAO funding, particularly sa section 4 sa maong nga balaod nun, Republic number 170, i-mandato din nga ang mga local government units, I'm referring to the province, city, and municipalities, no? Na kailangan gayon nga ilang i-ensure nga doon na gayon necessary fund from any available local revenues allocated for the implementation of the PDAO activities for the benefit of the persons with disabilities in their respective jurisdictions. Kanya isumpay pagitini nga for the succeeding years of implementation, PDAO funding shall be included in the LGU's annual plans and budget. Sa ato pakiniya, kaya di ka makinis sa balaod, i-mandato ngadto sa atong mga local government units, dili na kita makaingon nga magahulat sa mando sa atong opisina sa DILG. Kaya kiniya mandato ini nagihatag ngadto sa mga local government units, of course, through sa atong mga local chief executives, and referring to the provincial governor, city mayors, o atong mga municipal mayors. Magkahinagi ka na nila, i-allocate niya
nga pundo para gayon sa atong mga PWDs na nasa ng respective na jurisdiction. Unya kini kay mandato man kini, natingal lang kita kay doon na may inyong mga yangumo lagi na until now, wala pa gyud mga gahini o pundo nga you are entitled to receive 0.5 something gikan sa 1% no sa ilang internal revenue allotment sa LGU. Now, ang ako lang matambag niini aduna kitay mga opisyalis no sa lini kini mga miyembro sa sangguniang bayan, sa mga kalusod, sa mga panalamigan. Di na atong chairperson nga sa committee by standing committee sa sanggunian. Dito nato na i-raise ang issue para na mabuhatan kini nila og balaod nun at the same time dayon mapagawas na namin sa appropriation na ordinance na pertaining sa share sa atong mga PWDs na naadiya sa maong lugar. So, ang ako lang matas ini nga atong ilabi ini it might be siguro through your petitions ninyo sa inyong mga petitions para mga resolutions, ato nang ipadangat ngadto sa LGU, kunya ato nang ihatag ngadto sa whoever sa member of the sanggunian, especially ang chairperson sa committee on committee ba ni nga sa no? Dili siya yung tala siguro mga disabilities o what it is, no? Dito, social services. Dito na to na ihatag para na dito na dayon ang galingon, buhatan ka na sa kabalaod nun para kayo na mapagawas ka ng ingon na 5% of the 1%. Karon sabihan na mahatagan o pundo ang maong lugar na kalihukan sa ato mga PWDs. Kay ang sanggunian magyapoy magpahimo o ordinansa kay hindi man mapagawas ang pundo sa lokal na panuhanan unless dunay appropriation ordinance na pagapandayon sa atong mga tipanday sa balaod diyan sa Sino. Okay, no? So, mula na, sa iyo mo na wala tayong atong ikumpil yun, no? Kaya na may balaod. So, ato na siguro makapahaya, makapadala sila kita o mga circular na guidelines directive lang siguro to enjoin or to urge sa atong mga LCs to really comply whatever provisions na pertaining sa inyong share ninyo. Gamay lang no sa DSWD in addition to what Mr. Anairon had said, ang atong ginabuhat tungod kay monitor man kita kung pila ang allocation sa matag munisipyo, among nakita nga sa start sa among monitoring doon na yung mga munisipyo nga tigihatag, no? Then nahimong doon ay 5,000, 10,000 karon nga to nakita na to nga sa matag munisipyo doon na doon na allocation for PWDs. Ang amo lang sa tanan nga mga syudad sa region GIS, ang gahatag na yun sa insakto nga 0.5 is Hingoog City. No? They have 1.4 million para sa PWDs. Tunga yun na sila sa senior. So, sa mga syudad, ubang syudad, ginagmay-gagmay. So, amo ka nang ginabuhat. Pinaagi sa pagkandak og fora, no, sa matag probinsya, di na mong ginatawag di man yun maka-appeal ang local chief executive sa among mga fora, no. Ang chairman sa social services, the MSWDOs, the budget officers, among ginapa-appeal ni ana aron makita nila unsa ang kabililyon sa pag-allocate og budget para sa PWDs. Sumpay pa na kanibang nag-mention matagal na annual budget sa LGU. Sa ato pa, naanagigat, gikan sa executive na nila, ipasa man na nila diyan sa sanggunian para na yung ilan na yung iliputan sa punto na annual budget. So, pursuan taning malawag sa RA 170, ginagay niya mag-allocate na gina ang LGU. Ilan na lang i-include sa ilang annual budget nila, if ever. So, ako lang na kung nagbakuli kayong lugar ang local chief executive, then muna dito mamiingon na ato nang ikuan sa sanggunian, ato nang i-rep sa sanggunian para na matagan punto ang mga kalihukan sa PWDs. So, for those questions nga dili na ito matagaan ang lugar sa forum, siguro you can ask later na apa na ito mga bisita. So, at this point,
Siguro pwede na ito mahangi o si Sir Alfonso to give in behalf of the group the closing message, and of course to invite the public kung sa mga upcoming activities na pwede nila ma-witness for the ETPR Week celebration. May hapon sa tanan. Ako si Alfonso Luno. First rate sa District 3. Ang cover na ko sa state na barangay. Ikan 7 paingon sa Makabalang Punto. Manamo. Nagpasalamat niya sa CSWD nga gi-organize ang mga PWD para sa kada barangay para may po atong mga PWDs na itang luwi kay dili kagawas kay tungod kay wala na sila yung mga problema sa ilang panglawas. Muto nga kasabay sa namo kada barangay ang mga gisulod na-involve ang kada kapitan sa barangay. Umulsan sa atong si Mamila sa Kapitba ayon nga i-join me duha ka organisasyon himuon ang usan. Ang ginawat mo nga magpasalamat ni nga ma-organize me mausatanan aron kami matagapagtagan sa gobyerno nga karon nga ang nagdalang mao si na chairman. Salamat. Sige, parting word siguro for in behalf of the persons with disabilities in Cagayan de Oro. Ako lang ingon, we are not asking for pity. Yeah. We are asking that you respect us as persons with disabilities, no? As persons, because we have rights na po may mga katungod. And what we are asking, ako lang ipangayo is some kind of a reasonable accommodation aron mamahimo kami mga mainstream dito sa society aron mamahimo sa kami ng productive citizens of the community. Welcoming all persons with disabilities to become members of the PWD Cooperative. Please join us also kay para sa atong gyapon ng tanan. Walay mga proyekto ta nga mamahimong mabulahan ang tanan. We all know daghan mga regions in the country na around 7, no? The regions in the country mauna ang income sa mga PWDs, kooperatiba na nanghimo og mga bangko para sa DepEd. Okay, ug tanan sila maayo ang mga kay nakit sila yung mga regular na mga sweldo. And of course, we have the accessibility audit. Kung saan na pangtanawan ang mga struktura, no, sa mga establishments that we have, both public and private. No, amo nang is following the BP 344. Yeah, following the BP 344 and with the reference to the international standard. No, and then on the 20th, naputay i-conduct na usual na po nato because we kind of advocate all these things, our laws, tunga balaod nun, and PWD sensitivity sa mga estudyante, tertiary students here in Cagayan de Oro City. So, students from Xavier University, Cagayan University, MUST, and all the other schools or colleges, universities in the city mag-join as one at the Pilgrim Christian Auditorium on July 20, 1 to 5 p.m. No, makabalupod ta, no, ang tanan. And we used to have sports activities and variety show, pero we postponed it to August due to some financial constraints of the city because they used to finance or fund those activities. So unfortunately, naagay gitawag nila na transition period. So medyo dili pa maka-sign sa some kind of. So dito ta sa August, so we look forward to that, and everybody look forward to that activity in August. Those activities, sports and the variety show. So as of this year, ora ang among we among delete na ang uban among mga activities kay we started late na actually. So in behalf siguro, salamat kaayo sa PIA na moopoy na naimo namong partner
nga maabot po sa tanan, both sa mga PWDs and the listening and the viewing public, ang among mga sentimento. And ang among lang ipangayo diha na mamahimo lagi hatagan mi og some kind of reasonable accommodation so that we can move on equal basis with others. Thank you so much. Gusto ko lang ipaibalo no nga katong gisgutan ni Engineer Mercado sa Campi and Hasi de Oro. Among target ato is i-distribute dito ang mga free wheelchairs ng LDS sa activity karon no sa celebration nato sa National Disability Prevention and Rehabilitation Week. So gusto ko ipahibalo katong community nato din ha kung doon na matay na ilhan, atong kaubanan, atong kaila, amigo, dili lang ta limitado sa Cagayan de Oro but we are the coordinator for Northern Mindanao. So katong nanginahanglan og wheelchair ipahibalo sa amo kay aron mapaanaan namo og assessor. And then kung makita namin interview kay aron maapas nato para sa distribution puhon kay among palingkamot gyud nga ma-approve siya by LDS aron mahatag nato in time of the 35th celebration of the National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Yes. Well, in behalf sa among Regional Director, Thelma B. Oliver, we would like to thank everyone sa inyong pagduyog mo sa ato ang programa, labi na sa ato mga partners sa media, si Sir Ben, si Butch, si Ray, o si Domar. Salamat kaayo. And yes, sa ato mga viewers na nagsunod po nato no, sa Parasat Cable TV, ingon man sa uban cable TV stations dili sa Northern Mindanao. Salamat daghan kayong points nga na-discuss nato ganina no. Usa na ato sa mga pamilya sa mga kabansanan kung PWD nga magpa-register na dalhon nato atong mga miyembro sa family para ma-appeal sa kaning ilang organisasyon no to become an active partner po. And then katong ilang pagpankamot nga matagaan og kanang budget no from the LGU. And syempre of course ang respect sa public no kinahanglan kayo nato. So thank you everyone sa sunod na usab nga episode sa Talakayan. Daghang salamat. Kakayahan, parehong karapatan. Kaya kong magtrabaho. Karapatan kong maglibang. Kaya kong tumugtog para sa buong mundo. Karapatan namin, kakayahan namin. Igalang ninyo. A message from the National Council on Disability Affairs. Define normal. Party animal. Geek. Athlete. Blind. Fat, deaf, rocker, physically impaired. We are all equal. We are all the same. Change your attitude. Defy normal. A message from the National Council on Disability Affairs.